Daghang salamat. Daghang salamat. First time na ako sa Abriza, so nalipay ka aming nakasuroy mi dire. Gikan sa among bukid. Saan? Ang pangalan din ng mga Mebuyan, ginawa na siya sa kaning goddess sa mga Manobo. The goddess of the underworld called Mebuyan. Si Mebuyan, di-picture na nila as sa kagwapang mga babae, nagkagtutoy. Nagpuno na siya tutoy sa iyang ibuklawas kay siya ang nagapadede sa mga bata na wala nagkaroon ng chance na ipanganak. So, muna, diagi ka ng among gahong. So, kanang nurturing power niyo.